Ngayon pa lang, inaabisuhan na agad ang mga motoristang dumaraan po sa EDSA dahil sa Sabado, isasara ang buong southbound ng Kamuning flyover. Live na magbabalita sa EDSA Kamuning, si Greg Gregorio. Greg, kumusta ang sitwasyon dyan ngayon? Cheryl, magandang tanghali. Katulad ng inyong nakikita sa akin ni Kuran, patuloy pa rin nadadaanan ang mga motorista itong natitirang dalawang lanes sa Kamuning flyover southbound. Itong nasa aking kaliwa ay lane para sa mga private motorists, habang itong aking nasa kanan ay para sa busway na dinadaanan ng EDSA Carousel. At ito namang nasa gitna, o itong mid lane, ay nananatiling nakasara dahil sa isinasagong emergency repairs ng Department of Public Works and Highways, dahil kung matatandaan, sa bahagi ito yung nakitang butas at bitak noong nakaraang linggo. Pero pagdating, Cheryl, ng Sabado, gaya nga ng nasabi mo, itong mga motoristang ito, lahat dadaan muna sa service road dahil sa ipatutupad na full closure bilang bibigay daan sa kinakailangang repair. Cheryl? So bakit daw, saan nang galing, paano nangyari yung butas at yung bitak na nakita sa sobrang pagdaan ng mga sasakyan? Cheryl, na nang tanungin natin kanina yung MMDA pati na rin yung DPWH kung ano yung pinagmulan talaga nitong butas at sira na ito. Ang kabilang sa mga nabanggit ay yung katandaan na rin nitong flyover, pati na rin yung bilang daw na mga dumadaang sasakyan dito kada araw. Nabanggit ka ng MMDA na nasa 142,000 motorists yung dumadaan dito kada araw, at kasama yan sa mga factors kung bakit nagkaroon na ng ganitong sira. Pero kaya nga din na nila kinakailangan yung full closure para daw mabigyang daan na yung kinakailangan pag-aayos nitong butas dyan sa bahaging yan ng mid lane ng Kamuning flyover southbound. Cheryl? Okay, full closure will start on Saturday, pero gaano kahaba itong magiging full closure, Greg? Simula yan 6 a.m. sa Sabado at inaasahang magtagal ng 30 araw o isang buwan. Ang sinabi lamang ni MMDA Chairman Romando Artes kanina ay posibleng mapabilis yung repair depende sa progress nitong pagsasagawa nga ng pag-aayos nitong mid lane ng Kamuning flyover southbound. Kaya magre-request daw siya na bigyan ng overtime duty itong mga DPWH personnel para tiyak na matapos agad itong kinakailangan repair na tinatawag nga nilang redecking o recasting nitong mid lane, dahil papalitan, Cheryl, yung buong section na 2.5 meters by 30 meters nitong mid lane ng Kamuning flyover southbound. Cheryl? So paano na ngayon? Saan dadaan yung mga motorista? Ano yung mga alternatibong ruta at maging yung mga carousel bus? Yes, Cheryl, yun nga, sa MMDA, aminado silang talagang magkaka-traffic dahil lahat ng mga ito dadaan sa service road na lamang sa baba. Pero ito nga bus, unahin ko na yung sa bus, itong bus mula doon sa busway pa pangkagaling ng Quezana Avenue, sila ay lalabas sa service road. Paglagpas nitong Kamuning flyover ay sila ay kakaliwa ulit para makapasok sa busway. Ito namang mga private motorists, para daw maiwasan na sila ay makipagsiksikan sa mga bus sa service road, maaari nilang gamitin yung mabuhay lanes. Halimbawa na lamang, kung manggagaling ng North EDSA, pwedeng kumanan sa South Borromeo, patungo sa South Ibardolasa, South Turillo, o kaya papunta sa Tomas Morato, palabas ng E. Rodriguez, patungo sa kanito nila mga destinasyon gaya ng Mandaluyong, Makati o iba pang bahagi ng southern part ng Metro Manila. Pwede rin daw kung manggagaling nga ng North EDSA, pwedeng kumanan sa West Avenue, mag-U-turn sa Quezon Ave, patungo nga Tomas Morato, palabas ng E. Rodriguez, patungo pa rin sa kanyang kinala mga destinasyon. Maglalabas din daw, Cheryl, ng advisories ang MMDA sa kanilang social media pages para matulungan yung ating mga kababayang motorista sa pagpaplano ng kanilang mga biyahe simula Sabado. Cheryl? Alright, maraming salamat, Greg Gregorio.